So, the moment tumitigas na yung leeg, yan na, nabasti ugat. Okay? So, careful. Careful. Kasi, keep it relaxed. So, kumbaga, full yung gamit ng hangin. Paraiso! Paraiso! Sa umpisa, wala eh. Sa social mo lang. Oo. Sa umpisa pa nga ng wala pa. Tapos pag sustain mo, ayan na. Taba na ng ugat na parang ano. Word. Again. Paraiso! Kaya yan na yung release. Paraiso! Yan. That's what you'll work on with this song, ha? Okay, babantayan natin yan the whole time, the whole week. Sige. Okay, next, Arnie. The prayer. Ano yung prayer? I pray, Ngayon, there are two keys depending on the key na pipiliin. Yeah. Oo. Binigay ko sa akin yung ano. Yung Charlotte, yeah. Kasi Celine mababa Dion. yan kay Celine Dion. So, okay. So, Charlotte Church. Parang yung Charlotte Church key ang mas... Meron mag-duet. Duet yung kay Charlotte Church, di ba? Opo, duet. Duet With na Josh yun, Groban. Josh Groban na yun. naman. Groban. Yeah. Groban. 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 Josh Groban. Groban. Josh Groban. Nakita ko siya kahapon. Nag-usap kami. Sino? Si Kuya Jed. Okay. 30 minutes. Nag-usap na kami kung ano Ano gagawin. siya? Mr. Jed Madela. Okay. Siya. Yeah. So, pwedeng mataas. Yeah, so it can be the Charlotte Church. Hindi ko alam kung ito. Ano? Meron na. Sige. Sige. Yun. Meron ako. Alanganin.